Ikaw lang naman inaantay ko kung tara na o hindi pa. Pero yung kapakan ko. Yung bigat mo naman. Ayun si ano, Okay, go. nakahintay din yun. Ayan, pawis. Tara na. Okay. Yo, what's up? Magandang hapon sa inyo lahat mga kalabarkada. Hindi ka sasamag mag-bike. Tapos pupunta kayong Dulawan. Oh. Tinuturuan ko pala si Mrs. na magmotor para ma-enjoy naman na yung kanyang biniling motor. Pero dito lang pala kami sa area dito sa lugar lang namin, kabalik-balik lang kami Marami nang kasi sa labas marami kasing sasakyan. At saka marami nang bibili mamaya, be. So baka kayo sa tindahan Kahit pwedeng lumayo. kaya dito lang kami. Marunong naman mag-balance si Mrs. Kasi yun nga lang, siyempre Takot pa, be. takot pa siya, tsaka hindi pa niya gamay yung kanyang motor. At saka yung pagliko kasi. Oo, yung pakliko. Kaya yun ang anong tawag din yung pinapractice niya. Siyempre, paano naman na may enjoy yung binili ng motor kung hindi na naman magamit, di ba? Pero maganda yun para kung gumamit. Ala. Ganda naman yun para minsan ako gumamit. Hanggang dito lang tayo, be. Eh, lagpas mo. Saan nga? O, dito na lang ulit tayo lumiko. Saan? Dito sa banda yun, pero lilikuan namin ni Pongkwang. Dito na lang. Banda sana kung iikot mo dun oh. Saan? Papuntang high school. Ay, ang layo Sige, kaya mo yan. Ayaw ko doon, maraming sasakyan. Ang gusto niyang matutong magmotor pero tinatamad eh. Bill, Sige na, iliko mo na. hindi ako marunong magbiko. Ha? Hindi ako marunong magbiko. Sige, turuan kita. Alalay kasi. Uy, Papreno. Preno. uy. Sige na. Takot pa kami eh. Straight mo naman, Bella. Hindi, naayos ko lang. Matigas ba? Matigas eh. Isa pang advantage, kaya tinuturuan ko si Mrs. na matuto magmotor. Ano na naman pag ganun na pumunta ako nakipag-inuman, alam niyo na, may susundo na. Oh. Dahan-dahan lang tayo, be, ah. Ikaw yung naghahawak na manubela, tapos sasabihan mo yan. Hindi, ibig sabihin, mamaya kasi mainip ka. Alam mo naman, di ba, paglalaki, Wah. Up. Uy, galing. mabilis mag-ano. Hayaan mo, be, pag natuto ako, papaliparin ko ito ng CCTV. Grabe. Papali pa rin talaga. Ala-alalay lang. Hi ka naman sa mga viewers natin. Kung itutok ka.
malapit-lapit na. Malapit na kami mag-long ride. Na si Mrs. na yung magdadrive. Good, shout out! Baka mapitikan kayo eh, magalit kayo ha, walang dilitan to. Ano ka, yung dun sa ano? Yung dun sa... Ang tawag doon? Walang kalaro siya. Diretso. Oh, dyan mo ilipos sa may simbahan, mas malawak din. Eh, stop. Ganun lang yung magliko-liko. Ngay. Liko. Hindi ko nabili ko. Yeah. Oh, pero mo lang. Basta ibalik-balik mo lang. Alam mo ba yung bike na hindi ko mailiko eh. Ito pa kayang motor? Ay, ay. Sino lang? Ano ba yun? Sige lang. Oh, gusto mo yung marubol. Ay, abay, nagpapanood siguro yan oh. Ha? Papanood siguro yan. Papanood siguro. Yun oh. Ay, yung doon sa may tindahan? Oo, yung matanda. Yeah. Hindi, i-ano ko muna kung baka magpanood. Sige ka. I-punta mo muna doon. Yan pala yung tindahan namin mga kalabarkada. Tindahan at bahay. Grabe, nag-stop na sa gitna ng kalsada. Ang dali lang, alam mo, nandiyan ka naman eh. Awa ka mo muna. Oh, sige. Mag-load muna ako. Eh, magpapaload kasi. Tara na? Tara. Yan yung mga kasama ni Mikay oh. Ha? Yan yung mga kasama ni Mikay oh. Yeah. Ayan lang mo yan? Oo. Eh, sabi ko, di ba sila yung kasama niya kahapon? Gulawan. Uy. Ha? Magdudulawan niya yung mga yon, kaya ano, Yung mga bata kasi na yun, mga kalabarkada, kasama ni Mikay. eh, inaaya kasi nila lagi si Mikay. Hindi naman lagi. Ay, ayun, hindi lagi. Na magpabike. Nagkayayaan lang kahapon. Ang problema nga lang, lumalayo na kasi sila. Pumupunta sa highway. Eh, yung bike pa naman ni Mikay, yung ang liit. Pero siya yung nangunguna. Eh, ang ginano ko lang kasi ito, baka kasi masagi. Yun na, nakakatakot. Dami ito. Kasi maraming ano. Ganito lang yung takbon muna namin ni Mrs. Hindi mo na siya magpapalipad ng motor. At update pala tayo dito kay Mio. Wala palang panito. Wala pang anong tawag doon? Issue. Yun nga lang kasi siyempre sa kalumaan na rin. Meron kasi yung sa dito sa may brake niya dito sa harapan.
Pero naayos naman kanina. Brake sa harapan? Oo, ito. Ayan. Bakit? Brake sa harapan? Oo. Harapan ito? Oo. Eh, likod to ah. Likod, yan. Hindi, yung brake niya, ito nga. Bakit? Yan, kasi yung inayos ng... Diretso mo ah. Saan tayo pupunta? Basta, diretso mo. Saan tayo pupunta? Diretso mo. Saan na tayo pupunta? Kaya ng barbecue. Ay, hindi na. Ayoko. Diretso mo. Ayoko. Uy. Balik mo sa lirito. Kasi yan eh. Ginulat mo ako dun ah. Hindi ko kasi matanda. Yung sa brake niya kasi sa harapan, yung sa may switch, hindi na pala tumutukod, kaya pala pag ganun na i-start mo siya, ayaw gumana. Pero kanina naayos naman na ni Iting kung saan namin binili. Huwag kang magulo ka ah. Ha? Huwag kang magulo. Hmm. Kasi hindi ko napabalo. Parang nakikita ko na pag natuto na itong asawa ko magmaniw, parang hataw din. Ay, hindi oh. Balik mo ako. Ano lang. Yun lang naman yung naging kanya kanina, yung naging problema ng motor. Pero so far, okay naman sa mga makina, sa lahat ng ibang pyesa, ibang parts ng motor, okay naman. Tapos may isang issue pala to na hindi ko nasasabi. Yung issue pala nito, kailangan mo lang maggasolina. Ay? Hindi, marami pa yan. Batak na ng 30. Pwede na. Di pa na tayo sa Tunawan, pe? Hindi ka naman nakakali sa Manobela? Hindi. Kaso nga lang, nagpapawis lang yung ano ko. Nagpapawis lang yung kamay ko kasi. Parang dumudulas. Yung? Kamay ko ah. Ay. Kasi nagpapawis. Ato. Ay, hindi may ano sa kamay. Hello! Ah! Ano daw? Ano daw? Buha din ano? Ay! Be, ang gulo mo. Ang gulo mo, be. Ah? Mamaya na. Huwag na mag-friend. Alright, so dito na muna matatapos yung vlog natin dahil stop muna si Mrs. sa pagpa-practice. Marami na kasing bumibili, si Clarence sa kasi Paula. Kailangan ko pala.